Hello mga katropa pips, magandang hapon. At matagal akong hindi nakapaggawa ng mga videos dahil masyadong busy. Ngayon, welcome back nga pala sa aking YouTube channel, Chris Travel Motovlog. At ito nga pala ang inyong lingkod, si Christian. Ayun, today's video guys, pupuntahan ko yung bibilhan ko ng drone. Pupunta ako sa Kalamba para po bilhin yung drone na gagamitin ko sa pagbablog, para kapag merong mga aerial shot, yun, pagka merong mga magagandang para mas maganda yung paggagawa ng mga video. Mga katropa pips, ito traffic, lagi na lang araw-araw traffic. Ngayon mga katropa pips, iti-testing na rin namin doon yung drone doon sa pagbibilhan ko. At yun, traffic uy, pako, dali doon, butas. Ngayon nga mga katropa pips, iti-testing na rin namin doon yung drone. Tapos bukas, ako naman ang magsusubok para mapag-aralan kung paano magpalipad ng drone, kung paano kukuha ng video. Ayun mga katropa pips, abangan nyo bukas yung yung gagawin kong videos. Mag-testing ng pagpapalipad ng drone. Magpapaturo ako sa mga katrabaho ko na bihasa na o marunong na sa pagpapalipad. Ayun, balikan ko na lang kayo mga katropa pips kapag naandun na ako. Hello mga katropa pips, ngayon nandito na ako. Ayan si boss, siya yung may-ari nung bibilhan kong drone. Nandito na ako sa kanilang subdivision. Titingnan na yun, ite-testing namin, check ko yung item. Yun, malayo pala eto, medyo malayo pala, parang maliligaw ako. Hindi naman siguro. Dito na si boss. Chris Travel mo. Sisimula pa lang din ako. Siyempre, nasa 500. Yun, nung last take off, no GPS, pwede na yan. Pero wala ka pa rin GPS. Pero kasi ngayon, makakatay ko. Kanina siguro totally walang muna. Ano mo naman makikita sa minutes. Pero yung nakita mo yung camera, ibig sabihin connected ka na. Kulay green din. Connected ka na. Santayin mo lang na. Dito mo makikita sa yung GPS. Alam ko mga 8 pataas eh. Pero kadaming pinukonektahan niya na dati sa atin. Hindi siya isa lang, hindi siya dalawa lang. Madami siyang nilanan. Yun yung nagbibigay ng coordinate sa location. So yan, tuturuan ka din naman sa siguro. Pero hindi siya. Take shot. Yung take shot. O kaya hindi siya ganito.
memory. Full. Hindi. Hindi ko alam. Ako hindi ko nagagamit yun. Ito lagi ako may memory card. Ayun, full daw. Baka meron ng ano yung... Yun, nag-record yun. Tulad niya, ito mo. Mahangin yan. Pero gumagalaw siya, pero nilalabanan niya. Kasi nga, nakalak siya sa GPS. Labasan niya. Kung walang GPS yan, sir, yung hangin na yun, ando na yan. Dadalhin siya talaga. Oo. Kaya sir, yun yung safety niya. GPS. Hanggang may mo kinakontrol, hindi yan aalis dyan. Aalis lang yan. Tapos, ilalak ulit ka na. Binitawin mo yung controller. Alak ulit na yun. So, yan. Umangin yan. Nalaban niya yun. Kaya gumagalaw. Nilalaban niya yun. Yun yung kahalaga nito. Ito, controller ha. Down, up, right, left, forward, backward, left, right. Walang problema ito, sir. Yan, mga kalaban niya. Lalo pagka daytime. Pwede mo siyang shortcut dito sa ito, record. Record, stop. Tapos pwede kang switch mo kung photo. Photo. Sure. Ito yung trigger mo. Ito yung switch kung photo. Pwede rin dito sa cellphone mo. Kaya lang, meron ka na dito eh. So, for your shortcut, pinilang shortcut, hawak mo. Okay, just hawak mo siya. Mga ilan ang layo sa akin? Ang dami na tumawag sa akin sa hindi ko nga binibigyan kasi hindi mo na ako nagmamadali. Sabi ko 25 talaga. Sabi niya nga sa akin, yun nga. Sabi niya, umano na sa 24, sabi ko. Kaya nga, sabi ko, bigyan na ng 24. Ano? Yung lagi yung tawad eh. Ito totoo, siguro hindi lang 10 tumawad sa akin ng 24. Sabi ko, DJI. Hindi. Galing na din. Merong ibang